Good morning. Pinupuri natin ang Panginoon na uh, we have uh, uh, passed through another week. Bagong week na naman ito. Uh, pangalawang Sunday ng uh, uh, August. August. Okay, let's begin our Sunday School by singing again, I'll Be in Sunday School. Let's pray. Father, we come again unto you this morning because we know that the past week had been full of challenges, difficulties, evidences of grace and blessings, and mercy and compassion. We thank thee that in spite of all that has already taken place around the world, where millions and hundreds of thousands had been so affected by this pandemic. We are still able to worship you in spirit and in truth, even though we may be uh, apart from one another. We believe that in fellowship with your Word, we are one. Especially we, because we all enjoy the same Holy Spirit that dwells in us. We also enjoy the same uh, faith, uh, a result of the Gospel of Christ that has been clearly taught to us. And also many other blessings that uh, had been poured on us because of our your, our vigils uh, with your help, even though our obedience may not be complete, we thank thee because Jesus Christ and the Holy Spirit intercedes for us. Help us to value, Father, every opportunity that we have to study your word, especially now that we had been for many, many uh, evenings and days now. We have uh, been studying about uh, stewardship, stewardship of our life, our career and also our spirits and also uh, today as we continue to talk about this stewardship of possessions, uh, we uh, depend upon the Holy Spirit to be our teacher and also your word, be our guide and our attention and understanding, helping us so we can assimilate we can uh, practice these truths in our everyday life, individually and also as a family and uh, corporately as a church. and bigger than that is the uh, fellowship that we are enjoying in uh, this country. all these things we believe we are going to grant to us in the name of the lord jesus christ and with the holy spirit's empowering and uh, inter interceding. amen. Okay, let's sing another song, Every Day with Jesus, a very common, very old, familiar song that uh, the kids were singing. And I think it's about time that we revive some of these songs. Mawawala ito eh, pag wala nang kumakanta. And they are very good songs. Kanta pala na ito ay uh, unang copyright niya ay 1936, before pa sa uh, World War II. So kung na-copyright siya sa 1936, that's mean that means na nasulat ito siya after the World, First World War. Or perhaps even before, kasi hindi natin alam kung kailan yan si Robert Loveless at saka si Wendell. Siguro mag ito, Every Day with Jesus. Okay, so salamat na hanggang sa ngayon ganito pa rin. Adlaw, adlaw. Ah, gatam is ang gugma sa Diyos karon kaysa sa kahapon, <laughs> sabi sa Ilunggo. Ang gugma niya karon matam is pa sa kahapon. Ayan, ang Ilunggo niyan. Okay. Uh we will continue with our uh, stewardship of possessions. na, na natin kasi ang uh, stewardship of possessions sa ating uh, uh, evening uh, devotions. But uh, just a little uh, review, balikan natin yung uh, uh, part 1. Tapos papasok tayo ngayon sa New Testament economics. Ang last na lesson natin ay Old Testament economics para ito sa Israel. God gave laws to and for Israel to be obeyed all the years of her life as a nation. Except during the church age when she had been set aside. Huh? Without a prophet, without a priest, without a temple, without a king. Kawawa naman ang Israel, no? Biro mo. Ang apat na ito, biglang ubusin mo. Why? Because they abandoned it. Hindi nila pinapakinggan ng prophet. Hindi nila ginagalang ang priests. Hindi na nila pinupuntahan ang temple. Hmm. Wala na sila hari. This is terrible. And this was going to be the uh, result of a group of God's people that will abandon their stewardship. At ang uh, rason nito, primarily, was because they stopped supporting the temple worship. Ayaw nyo na suportahin? Ah? Ang aking pera, andyan sa inyo. Ang aking resources, andyan sa inyo. Hindi nyo susuli. Astang sa inyo, kukunin ko. Hmm. Ano ngayon masabi nyo? That was what happened to Israel. 70 years in Babylon. So, after this, after this age, okay, nawala, nawala na sila sa programa ng Diyos sa panahon pa ni Malakay. That is more than 500 years and then dumating ang Holy Spirit, Church Age, Israel is set aside, and now it is the Church Age. Ang bahagi lang ng Israel na kasama sa gawain ng Panginoon ngayon ay yung mga nagtanggap sa kay Kristo Jesus at nag -respond. Ebanghelyo ni Kristo. So Jews, Gentiles are now partners with God in the ministry for the past almost 2,000 years sa church. Hindi naman talaga pinabayaan ng Panginoon ng Israel. Uh, ang ginagamit niya lang ay yung naging bahagi ng church. Ang hindi naging bahagi ay inaalagaan niya pa rin dahil after this church age, God will regather Israel for the last seven years ng kanilang uh, existence before the millennial reign comes. Ito mga batas, and tithes and offerings, will resume for Israel again. They will resume they will resume that during the tribulation period. Then, in the millennium, tithing with all other laws in the Old Testament will again be enforced with the rod of iron. Yun na ngayon, si Jesus na himself will be the one to do that. Ito yung mga laws concerning the support of the temple services just to remind us that the priests and the Levites were going to be supported and the temple worship was going to be supported by these uh, following uh, resources that God claims to be His own. Okay, so we have uh, Shalaman, Rab God or Cheat God or the proud God. In what? God specifies two things only. In tithes and offerings. The Offerings included several classes of Jews to God. First fruits is God's. The annual half shekel. We will not go to that anymore. Uh, the offerings made for the tabernacles. All of those verses. Uh, and the second temple. At the return of Ezra, then Nehemiah. At its first construction, it is used of ordinary offerings. si na, mga nag na uh, bonify yung kanilang uh, offerings when they returned from Persia okay then you have the tithes of their own tithes ito sa mga Levites the priests who receiving their tithes were also tithing with the Levites paid, uh, which the Levites paid to the priests okay kasi hindi naman lahat na Levites are priests although lahat na priests ay Levites ang iba kasi, disqualified nga mag-serve. May, uh, may pinili lang. At yan ay ang galing sa kay Aaron. Hmm. So, all the other sons of Levi Sa kay Moses nga, ang mga anak, wala eh. Galing sa kay Aaron, ang uh, priests. Okay, so the portion of the sacrifice which accrued to the priests. Yan ay uh, sa Old Testament. Now we go to the part Two: new testament economics for the church. Faith and growth in the Christian life determine the spiritual depth of the believer's stewardship of his personal life, profession and possession. Kung gaano ka kung gaano na mature na aabot mo, sumusunod yung maganda na stewardship. In other words, stewardship grows with your Christian life maturity. Ah uh, pag uh, ang iyong uh, spiritual life ay hindi uma, hindi uma ano hindi lumalago ang stewardship mo ay hindi rin aprobado 'yan. Sigurado you will have problems with stewardship of your personal life, your possession, profession and possessions if you do not grow uh, in your knowledge and uh, you do not grow in your uh, character development kaya kailangan sabay sabay ito as the Christian grow as the Christian grows in his faith and love he experiences personal joy fulfillment and satisfaction in the exercise of his spiritual gifts indulged by the Holy Spirit hindi ka talaga, hindi ka magkaroon ng personal joy, fulfillment, and satisfaction sa spiritual life mo. Hmm? Kasi ang spiritual gifts na binibigay sa iyo, eh, hindi mo ni rin ini-enjoy na igamitin eh. Hindi ka lumalago eh. Hmm? Tingnan mo ang tao na masarap ang appetite physical. Nakikita mo sa kanyang itsura. Kita mo sa kanyang bigat, sa kanyang lapad. Yan, dahil sa pagkain. Uh, sa kaluluwa, ganoon din yan. Kaya lang, wala wala dimensyon ng ating kaluluwa eh. Pero may ano din yan, akibat din yan, ha When your uh, soul and spirit uh, is enjoying, your body is also enjoying, and you are a joyful person. The laws of giving for Israel, are still God's laws. Ilagay ko yun sa parenthesis because iba na yan yan na law. New law yun eh. New law. Hmm. It's really a privilege yeah, for the church but the believers that the believers be obedient. But the believers be obedient. Not because they are legal. arrange na kailangan yan man but out of faith, gratitude, and love for the Lord Jesus Christ and for His ministry. Ito yung kinuwaan natin, ng dalawang uh, ano, uh, pinanggalingan sa expository dictionary, yung idea na bring, ang pagdala. Hmm. Tapos, ang idea ng give. Hmm. Bring and then give. Hmm. Ang uh, dinidenote dito ng profero, hindi prospero ha. Ah. Propero ay to bring forth ah, out of the heart, good or evil. So, yan ang atin. Galing sa puso ah, ah, na pagdala, ah. lumalabas ang bunga. Ito yung good fruit, ano pala, yung grounds. Uh, ang good ground naglabas 30 fold, 60 fold, 100 fold. 'Yon ang uh, bring forth. Huh? Nag-ano, uh, nag naglabas sa buhay mo ang uh, mabu, maraming bunga. Hmm. So bringing forth fruit in his season. 'Yon ang idea niyan. Ha? Huh? Diba? He is like a tree planted by the rivers of water that bring at it forth its fruit in a season. Sa Greek, uh, yun sa Hebrew, hindi ko alam, but sa Greek, Grego, yun ang idea dyan. Tapos ang prospero naman ay to bring in addition, may tubo na. Kaya hmm. ginamit dito ay yung to, uh, parable of the talents. Ang dalawa nabigyan ng nag, nag produce ng dalawa pa. So in addition to what was invested, sino limo mayroon pang dagdag na interest <laughs> o may tubo. The idea of giving back more than what was received. Ang sarap-sarap talaga mga kasamahan natin na kung maghiram ng martilyo, ay gumanda ang martilyo pagsuli. Paghiram ng gamit ay pinarepair, tapos pinarekondisyon, o kung may pera siya, kasi nakatubo naman siya sa paggamit, kanya na lang yung luma, bumili na siya ngayon ng bago at yun ang isusuli sa kanyang nahiraman. Naku, ang ganda at pahiramin yung mga tao na yan. Hmm. Yan ang idea niyan. When you return to God something, dapat may ano, dapat may konsuelo, ha? Huh? Of course God does not expect that, but it will be to his honor and glory. And then ang isang kahulugan din ng prospero is to offer. At ang idea na nadala dito, binalikan ko ito eh, dahil uh, pag-usap uh, natin ito ng isang araw daw, hindi masyadong klaro. So, to offer, ito naman niya, galing yan sa Matthew 5. Sabi niya, if you are going to bring your offering to the temple, ah, that is, dalhin mo, ah, bring it to the temple para na i-offer. Tapos malaala mo na may atraso ka pala sa kapwa mo. so sabihin, your conscience and your, you are not any position to offer that dahil may may atraso ka that's the same idea also doon sa sa First Corinthians 11 na uh, kung may atraso ka uh, honor God by, partici uh, by part uh, participating in the Lord's supper honor him by in your heart asking for forgiveness to known to sins that you know you have not yet hindi mo inayos pa sa Panginoon uh, at hindi mo pa naayos sa kapwa mo, ang alam mo ay may agrabyado sa iyo, pinabayaan mo lang. Hindi mo pinapansin yon. So the idea here is, after reconciling with an offended brother, then you offer your offering to the Lord. Itong dalawa na idea na yan ay maganda yan na isipan natin dahil total ang pinag-aralan natin ang pagsuporta sa gawain ng Panginoon, atin na lang alamin kung papaano tayo maging karapat dapat na magsuport sa gawain ng Panginoon. Uh, of course, sa intercession ng Panginoon, we are already qualified because of the intercession of Jesus Christ. But just because Christ is always interceding for us, wag naman tayo mag-abuso na kahit yung pwede natin magawa nga maayos, ay asta, ayan, si Kristo bang paayos mo yon ng iyong hidwaan sa kapatid mo? Sabihin mo na lang, Panginoon, ikaw na lang mag-mediate sa amin, no? Ang mediation ni Jesus Christ is between you and God, the Father. He does not go around here anymore and mediate between you and your uh, uh, fellow believer. Okay. Ito naman, ang give. Kinuha ko lang ang isang meaning ng give kasi kadami-dami ng didumay eh. To give is used with various meanings according to the context. Ang context na gamitin natin dito ay itong pag-yield ng fruit is also giving. Hmm. Giving the natural fruit from the ground. Hmm. Tanim ka, pagkatapos out of the ground, lumabas yong bunga. Ha. So, mabungahin tayo. Yielding. A yielding fruit. Okay, a seed, yielding fruit. Pagkatapos, ang fruit naman, mag-yield ng seed. Ang seed naman, itanim mo, mag naman ng fruit. And it's going to go on for thousands of years. Hindi, mat hindi matapos yon. Kaya salamat tayo na mga kahoy ngayon ay hindi nagtatampo. Ang alam ko lang nga kahoy nga buong, sa buong Pilipinas, nagtampo ay yung mangga lalo na yung mga malalaking mangga. Sampo yan dahil ilang taon nang na nila nga ginasprayan yun ng ano, chemical para na gusto man siya mapahinga, ay wala pahinga. Bunga ng bunga. Yang na, ang mangga kasi mayroon yan siyang season eh. Pag maglumba uh, pag ang sanga niya yan, kalahati dito ay magbagong uh, dahon ng yellow. Oh, yung nagdahon ng yelo, hindi yan magbunga during that year. Itong itim, yung mga green, yun ang bubunga. Eh, ito naman yung may-ari, pinipilit. So, bubunga siya, bubunga. After four years, wala na. Yun ang nangyari sa mangga natin sa halala. Hindi na magbunga. Kasi ginasprian na ginasprian dapat mag-fertilize ka dito sa baba. Hmm. Okay, so some uh, Christians do not yield fruit. Therefore, if they are not yielding fruit, what are they going to give to the Lord? Nothing but leaves. Diba kayo, maganda naman yung leaves eh. Salamat pala, Pastor Boy, kasi marami ng gulay nga nakain namin. Hmm. You know mo, ito na sa atin galing ating gulay. Very bubong. Wala nang lilipad doon, kundi bulaklak na saka mga frutas. Hmm. Okay, so sama pa rin ang loob ko, pro. <laughs> alisin, alisin na yan na fun. Uh, kasi yan ang fun ko eh. Fun and happiness. <laughs> uh, okay, so yielding natural fruit. Kaya ang tithes and offerings natin ay dapat natural yan na lumalabas sa puso na masaya. E bakit kung uh, nagustuhan mo ang mga tao o kaya magustuhan mo yung project, bakit basta may project na nagustuhan ka? Bakit? Basta natago dyan sa saan-saan na yan na party ng itaka mo, bakit lumalabas? Mahal mo eh. Ganun palataya. Ganun din yan. Okay, so yan ang ating pinanggalingan. Believers are saved to do good works. Uh, Ephesians 2.8 God educates them through the church Christian education ministries so that they will do good works as they grow in the knowledge and faith in the Lord Jesus Christ. Pag uh, hindi, uh, hindi nag-improve sa pagkilala sa Panginoon, hindi rin yan mag-improve sa pagmamahal niya at sa pag ng relationship na yan natural yan eh. The Holy Spirit in them and the ministry gifts they are endowed in the church will prepare and empower them to do good works. That's the ideal. Pagkaligtas mo, pasok ka sa church, enroll ka kaagad sa Sunday School at magperma nga mag-attend every Sunday. Puro gawin natin yan. Perma. Kung hindi, sige. Kung sa bahay mo, magperma ka. <laughs> sa ngayon, ay, as, na yung Hebrews, eh, nagsabi dyan, ay, forget not the assembling of yourselves together. And we are going to again assemble as soon as our government tells us to be able to do so safely, hmm. medically, scientifically safe. Kasi, ang atin mga medical community, they're studying the situation. Tayo, yeah, are observing. Whereas our churches who insist that the Lord will protect them to show to the world that the government has no right in keeping them away from the chapel. Panginoon ang naglagay nito dito, dapat makinig kami sa Panginoon, 'wag sa gobyerno. Uh, ayan ang problema. So sa, sa ngayon, the, the Christian community around the world are torn between obeying God and obeying the government lalo na sa pandemic na ito. We will see what happens. Sa tayo, yeah, we will submit government. This is our government. God ordained it. Respect it. Then, do our part. God will do the rest. Following are some good works. List tayo natin ito. We have already finished this. Prophecy, ministry, teaching, giving, ruling, and mercy. God did not abolish this principle from Israel or from the church. The motivation for giving to God was simply raised from the Old Testament to a very high level in the New Testament. Ang principle at motivation ay inakyat lang from material blessings to spiritual blessings plus material ang sa Israel kasi, ang lahat ng motivation, puro lang uh, material lang, ang ino-offer. Eh. Wala pa kasing gifts of the Holy Spirit at hindi pa sila nagkaroon ng new birth. Kaya, para ang tao kasi, uh, naturally, if he lives according to sight, diba, may kanta tayo nga, uh, help us to walk more by faith and not by sight. is Old Testament, they walk by sight, less faith. Kasi wala pa eh. But anyway, grasya ng Panginoon, nagligtas pa rin sa kanila. Hmm? Itong level na ito ay faith, hope, and love. Iyon na ngayon ang level, hindi kay curse and blessing, material blessing. Ah. Paganapin mo pa rin yung ginawa ng Panginoon na sabi, okay, I give my tithe, I will be blessed materially. Eh. Maybe. Hmm? Pero basta ibigay naman ng Panginoon yung pangangailangan what do you need more? Kain mo andyan, damit mo andyan, sobra-sobra nga eh. Ibigan mo andyan, simbahan mo andyan, na ministry mo andyan. What, what else do you need? You are alive, alert, awake, and enthusiastic ganda ng mundo kung ganon i think it's going to be like that in the millennium although there will still be hypocrites there hmm. okay if god gave a new law to govern the church support for ministry the church would also be in bondage to legalism and the curse that comes with breaking them Kaya hindi nag uh, ano hindi uh, new law ang kanyang ng uh, nga law talaga nga ano kundi it's really a new principle of giving that is uh, uh, faith hope and love Matthew 23:23 woe unto you scribes and Pharisees hypocrites for ye pay tithe of mint and anise and cumin and have omitted the weightier matters of the law at ang weightier, ang weightier, mas mabigat na nalagay sa batas is righteousness, judgment, eh? righteousness, justice, mercy, and faith. This ought ye to have done and not leave the other also. Okay, continue the tithes of the means and enemies and coming. You do not have to stop it, but grow over it. Hindi lang material. You are going to keep, you are going to do now righteousness, mercy, and faith. Okay, 'yon ang uh, advice ng Panginoon sa mga uh Hujyo. Okay. Punta na tayo ngayon sa libro ni Pastor Romeo. These are selected chapters from How to Get More Money from God. Bibiro nila ito eh. Natatawanan ito ng mga ibang tao kasi ang unang edisyon nito, How to Get Money from God. Tapos kin revise ni Pastor Romeo. Tapos ginawa niya second edition. At ito na yung naabutan natin. How to get more money from God. Tapos may magtatanong dito. Kapitbahay tayo dito na nagtatanong pala. Kailan niya na gawin ni Pastor Romeo na ano? How to get old money from God. Yung mga ganyan na tanong kuminsyan eh. Parang <laughs> Kundi lang patay na si Pastor Romeo. So wala na. Hmm. Ito sa chapter 1 niya ito, kinuha ko. The church money problems. Wala ba problema ang simbahan? Pera? Tanungin nyo nga lahat. This is one of the problems of the church. Pera. Hmm. Okay. Pero sa lahat na problema ng simbahan, siguro ito yung pinakamadali. Ang mahirap yung paglago spiritually. One of the most difficult problems facing the churches today is the lack of money. Hindi love of money. Lack of money. Many pastors and workers of the Lord do not receive enough to make both ends meet. Kung pera ang pag-usapan, maraming mga panggagawa ng Panginoon na hindi mag-abot ang need nila at saka yung pera nila. Hmm. Kasi material ang pinag-usapan. Well, when it comes to spiritual things, abot palagi yun. Hmm. Because God will supply all our needs according to His riches in glory by Christ Jesus. Pag yan ay payagan ng ating pijator. Pag payagan niya, eh, okay. Kung hindi, ano, I learned how to be abased, I learned how to be in one. Hmm. Sabi ni San Pablo, many churches cannot send missionaries of their own because they do not even have enough for their local needs. Kaya kung ng missionary ay magpunta sa church para nga mag-present siyang kanyang need, nakikinig lang ang lahat. Hmm. Tapos, he announced, okay, uh, ipag-pray namin yan. Sabi nga ng mga ibang uh, mga missionaries nga nag kung, kung, sila sila lang mag -usap -usap, ang mag-usap-usap ng mga nag-deputize, pinag-usapan -pina, pinag nila yung ipag-pray. Kasi sabi nila, pag ipapray, wala na yan. <laughs> ipapray pa, wala na yan. <laughs> Pero yung mga iba, okay. Umpisa kami next month. <laughs> yan, yan, yan. Ano? Yan ang maganda. Umpisa namin yun. <laughs> okay, so yan ang ano. Huh? the members are poor is a general excuse. Uh, pag binasa ko ito, naririnig ko si tatay. Eh. Yes, Christians are generally poor. Generally poor. Mas marami naman sa atin talaga ang below poverty line. Uh, pag ang sweldo mo daw, less than 15,000 para sa uh, para sa pamilya mo. A family that receives only 15,000. Mga pamilya, ha? Uh, may anak ka so bayad pa sa ano? If you receive only five thousand, a month, you are below poverty. Yan ang dapat bibigyan ng uh, social amel amelioration. Okay, so, uh, yan ang uh, ano. It is obvious as they often come from the lower strata of our society. Most believers come from the lower. See people who are rich in things of this world do not get converted very easily. Pag mayaman eh. usapin mo yun na mag-Bible study ka para na matulungan sila. Ang tulong. yon. yan. That's how rich people respond whenever you offer Bible study. Hmm. The Lord said so in Matthew twenty 24. When he said, and again I said to you, it is easier for a camel to go through the eye of a needle than a rich man to enter into the kingdom of God. Mahira, pero mayro mga iilan. But then, genuine Christians are children of God by faith in Christ, Galatians 3.26. They are born again into the family of God after they have repented of their sins and have received Jesus Christ as personal Lord and Savior. Hindi na kailangan palakihin ito no. Palaki na kahit sa sa bahay. Okay. And with a rich God as Father, they ought not to remain in poverty all the days of their of their earthly lives. That is, that is it must not be that what they have or earned is not sufficient to meet The bare necessities for subsistence, yung existence. Do not the word of God say, He that spared not his own son, but delivered him up for us all, how shall he not with him also freely give, give us all things? Romans 8.32 oh. Ang ibig sabihin, gusto talaga ng Panginoon yon. God is therefore willing to give His children all things freely, which include material things also. But as it is now, no one will doubt the fact that He is withholding this from them. At may parang pinipili ang Diyos dito kung sino ang withhold niya at saka sino yung ibitawan niya na. Iba kaminsan mayroong i-deliver sa iyo pagkatapos nagbagong isip, bumalik. kita ng kapitbahay. Ay, may lumapit siyang kahapon na dapat ililibiran. nagbalik, eh, siguro. ng isip. Oh, ah, yan, di ba? Hmm. God sometimes does that also. <laughs> Akala ko, ang Diyos hindi nagbagong isip. Aba, ha? Ah, obey and I will. If you don't, then I will. Hmm. Hindi siya nagbago, kundi ikaw ang nagbago. Kala nga na sana, eh, nagtalikod ka eh. So wala. Okay, so, why is this so? God must have good, sufficient reasons for this action. <laughs> I love this chapter talaga sa kay Pastor Romeo ng libro. Ito yung nagbigay sa amin ng enjoyment doon eh. Sa Negros, basta si Pastor Romeo makabisita sa mga churches. It seems to be, at that time na parte pa siya ng asosasyon. Kung saan-saan siya nakakarating yan eh para ituro ito. Siya ang nagturo sa ating mga churches sa Pilipinas in the times that he goes around sa indigenization, ang indigenous policy, self-governing, self-propagating, self, self and self-supporting. Kaya siya talaga ang ginamit na mag-educate. At mabuti naman ang mga churches na na-educate until now are still enjoying the benefits of this church financial principles huh? na para hindi magiging problema yan but it should be a challenge okay so as a general principle however god wants every man every man believer and unbeliever to gain riches fairly hindi nga ang Diyos ay nagpapayaman lang na wala siyang prinsipyo. Jeremiah 17.10-11 to 11, I, the Lord, search the heart. I try the reins. Uh, I look at your motives. Uh, even to give every man according to his ways and according to the fruit of his doings. Ito, Old Testament principles ito that until now still works. Hindi ito nagbago. God still looks at our heart. As a partridge, partridge sitteth on eggs and hatched them not. Yan itong partridge. Ang partridge ay parang pugo yan, ina malaki. So, Sigin niya. Hmm. At uh, masarap kainin yan. Iniiwanan lang yung itlog niyan. Mabuti naman, may mga pugo. Uh, kuminsan, ihalo nila yan sa pugo. Yung pugo, yun, yung magupo niyan no ng iba iba yung nagpapalaki niyan hmm. so siya iya hindi siya nag-aalaga ng mga children niya itong partridge partridge so he that geteth riches and not by right means shall leave them in the midst of his days and as, as at his end shall be a fool Bagay, yan nature nature yan ng yun that man should not be like partridge. Okay, James warns the rich man about the riches. James 5, 1 to 5 Go to now, ye rich men. Weep and howl. ah, uh, kasi your miseries are coming. That shall come upon you. Your riches are corrupted. Your garments are moth-eaten. Your gold and silver are conquered. Minsan kasi kung hindi mo mapunasan yung mga silver at gold, kung minsan ay na, nagaberdiyon because of the oxidation hindi naman siya talaga and some of them are rusted out and the rest of them shall be witness against you and shall eat your flesh as it were fire dahil naging materialistic kayo yon mismo ang magkain sa inyo your money will eat you up you destroy you we have seen that in the lives of many people because of so much materialism, they destroyed their lives because of vettusness and materialism. You have heaped treasures together for the last days. Yan ang mangyari sa mga, mga tao na walang Diyos sa buhay nila. Ipon sila ng ipon para man lang mawala sa huling araw. Oh, kasi sabi dito, ito, rebuke ito sa mga Hudyo na hindi fair Kapwa nila na hudyo, inaabuso nila. They, inapatrabaho nila, tapos hindi nila binabayaran ng gusto. Hmm. Kaya, ma many people do not cannot anymore get workers. Uh, kasi, pag uh, malupit ka, hmm? malupit ka sa mga workers. Lalo tayo ng mga katulad nitong pumupunta dito, sige, palupitin palup mo yun di maganda yun. Pag malupit ka sa kanila, nakawan ka pa niyan eh. Mawala mga tools mo dahil uh, binabawi nila yung kalupitan mo sa pagnakaw. Oh. So, behold the hire of the laborers who have ripped down your field. Just like yung mga nagaani. Hindi nyo pa binibigyan ng kanilang swildo. Ah, huh? Nagaiyak sila and the cries of them which have ripped. Naging abuso ninyo. You have maltreated them are entered into the ears of the Lord of Sabaoth. Ye have nourished your hearts as in the day of slaughter. Bantayan ninyo. Sa pag-apinyo sa ibang, mga kapwa pa naman ninyo yun. Kaudyo ang kina nyo. Ha? Sa panahon, ay kakatayin ko rin kayo. Marunong ang Diyos magkatay. Hmm. Riches must be gotten by the right means. God said, Thou shalt not steal. It is not one's right to appropriate what rightly belongs to others. That is why gambling is stealing. The same principle is practiced on both. It is desiring to have the money of someone else against his will. Hold up yun know, eh. Robbery. Or thief. Theft. theft. Mm, yung ninanakaw iyan uh, ang ano to gain riches this way is not right and is contrary to the divine principle relative to possession of earthly riches Kaya so, bahagi ito ng ating uh, stewardship of money ah uh, nakalagay yan doon sa 1 Timothy 3 yung requirement ng mga lingkod ng Panginoon especially the leaders in the church nakalagay doon na not a lover of filthy looker. Mm. Filthy looker is money earned unjustly by deceit. Mm. So, in you know? mm. God is rich. Now, to prove this is superfluous, unnecessary. But for the unbelieving and the gullible, may I quote several scripture references. Ito yung mga ginilista ni tatay dito ng mga verses na ano pang hanapin mo na hindi mo paniwalaan na ang lahat ay Diyos ang may-ari. Wala dyan kahit isang katiting si Satanas. Hindi ang kanyang kasalanan. The earth is the Lord's and the fullness thereof. The world and they that dwell therein. Sino lalaban yan? Di maniwala niyan? si hmm. Bill Gates? Not these big people, billionaires. Ten billionaires in the world. Mabuti sana kung may isa dyan na tunay na anak ng Diyos. Every beast of the forest is mine. Wala ka talaga. <laughs> And the cattle upon a thousand hills. I know all the fowls of the mountains and the wild beasts of the field are mine. Hmm. If I were hungry, I would not tell thee. For the world is mine and the fullness thereof. And pala yan sa Psalm 50, 11, 10 to 12. Ito na, wala talaga na tirana. <laughs> Inangkin na lahat ng, ng Panginoon eh. <laughs> Ngayon, ang mina naman, sa Saudi Arabia, ang mina sa Amerika, oil and all of that. The silver is mine and the gold is mine. said the Lord, sa hegay. Ito na, every man also to whom God hath given riches wealth and had given him power to eat thereof and to take his portion and to rejoice this is the gift of God kung, kung ikaw marami yung ini-enjoy mo ngayon eh, regalo yan awa yan katu, ano yan grasya ng Dios yon sa hindi yan galing sa lahat na Israel Israel did not know that I gave her corn and wine and oil and multiplied their silver and gold. Nang ang Israel ay nakalimot na mag-suporta ng gawain ng Panginoon, ang sabi ng Panginoon ay nakalimutan ng Israel na ako nagbigay sa kanya ng mga pinatangkilik niya. Look at what you have and find out kung hindi ba lahat niya nagaling outside you. Okay, so ngayon, we will look at this may apat siya rito na nilagay na rason kung bakit kung minsan ay uh, binab, ano, wini-withhold ng Panginoon ang material blessings. Ang spiritual blessings kasi pag, pag you submit for Christian education, you submit, mag-obey ka. Every spiritual blessing yan na uh, na ibibigay ng Panginoon siya so, ibibigay niya yan kung uh, handa ka na ibigay niya yan But you have to prepare yourself also for every spiritual blessing because God will not give you a spiritual blessing if you are not if he knows you're not going to use it Sayang lang yan eh Kaya ganun din yan ang material blessings ko minsan pinipigilan ng Panginoon for some of us because may mga rason dito and maybe Itong apat ay baka mayroon sa atin na makasingi, makapasok dito. I added the fifth. At hindi na ako nagingi permission sa kanya kasi patay naman siya eh. Ilagay ko na lang pang lima. At uh, ito ay ginagawa rin ng Panginoon. We're going to go to that later. Be sure, una muna, sabi niya rito, kailangan muna ah uh, to get money from God You have enough and to spare, and thus ensuring financial prosperity. Eh? Pinag-usapan dito yung ang, ano, ah material, di spiritual. You must believe with your heart and be sure of these five vital truths. Ginawa ko na na five kasi four eh. Okay. Be sure you are a child of God. Yan muna. Siguraduhin muna na Christian ka. Okay. We all, we are all the children of God by faith in Christ. If you are not a child of of God yet, you desire to be one, this must you do. Ito nang i-appeal for acknowledge that you are a sinner and that your sins nailed Christ to the cross, thus believing that Christ died for your sin. Yan ang evangelism niya muna. Okay, siguraduhin, na, you are a new creature in Christ by the gospel of Christ. Second, as a child of God, believe that God is your heavenly Father. Kasi may mga bata na hindi sila naniniwala na tatay nila yung tatay nila. That's a problem. Hmm. Even if you are adopted Uh, even if you are, uh, siguro binili lang ikaw. Some children are bought. Binili sa hospital. Okay, but, eh, ito, as a child of God, believe that God is your father. You have received the spirit of adoption. Lahat naman tayo talaga ay adopted ng Diyos. Wala, sa, wala tayo ng pinanganak katulad sa kay Kristo Jesus, sa virgin birth na katulad sa kay Mary. All of us, came from Adam and Eve, therefore to be to be uh, become part of the family of God. Kailangan ma-adapt tayo lahat. That is what God did in Christ, whereby we cry Abba Father because of adoption, because we are sons. God that sent forth the Spirit of His Son into your hearts, crying Abba Father. Ang Abba Father is an intimate. O Diyos ko. O Ama namin. Kaya yung pag-pray natin na, na talagang naniniwala ka na ama mo yun. Iba yan kasi sa yung na-memorize lang. Siya sa atin nag nagasirit lang tayo. Minsan hindi na tayo nag-iisip. Memorize na natin yung sasabihin natin. Okay. Third, believe that your father is very rich. Basahin, na na, basahin mo lang muna yung lahat na yung doon nabasa natin, mga six verses yon. You read that every day. Ha, para na maalaala mo na lahat sa Diyos. Eh. makalimutan mo yun, nagadamot ka rin eh. kung maalaala mong grasya ng Panginoon doon, hindi ka magdamot. Maaring damutan mong sarili mo may mga nagbibigay sa akin kung birthday ko, nga, I discourage that. Pag birthday ko, wag kayo magsigibigay sa akin. Dahil hindi yan, wala akong nagawa sa birthday ko, kundi magastusin yung iba. <laughs> oh. oh. maganda na lang, uh, sa birthday natin, juice na lang ang ating bigi, uh, ibigay sa juice. Nating lahat na regalo. Hmm. So believe that your father is rich. The earth is the Lord's and the fullness thereof silver is mine, and so on and so forth. Okay, fourth. Since your heavenly Father is rich, believe that you are rich being his son. Ah. Paniwalaan mo lang mayaman ka kahit mahirap. Pwede ba yon? Nag-pretend ka lang na mayaman ka? Kasi kasi, andyan naman kailangan mo lahat eh. Di ba? Especially, basta kulang ang pera mo, isipin mo lang yung kaligtasan mo at mga mga spiritual blessings na nalista doon sa 2 Corinthians 9. Nalista doon yung mga spiritual blessings eh. Sa Ephesians 1, ganun din, nakadami-dami. Kaya lang, you have no money. <laughs> eh, sabi sa Revelation 2.9, I know thy poverty, but Actually, you are rich. Ah? Revelation 2. Okay, so, kalima, ito dinagdag ko, ito rito. Ah, isa po at Doon pa pala sa kabila. Oh, ito pala. Okay. Doon pa pala yung ginmodify modify ko. Believe that your Father is rich. The earth is the Lord's. And then, fourth, if believe in your Father's promises that He will give you His riches. ah Wala pala akong na-modify diyan. Doon pala sa kabila. <coughs> He that spared not his own son but delivered him up for us all how shall he not with him also freely give us all things. Timothy, trust the living God giveth us richly all things to enjoy. And in Philippians 4:19 Paul said, but my God shall supply all your needs uh, according to his riches in glory by Christ Jesus. Ito na. Christians and material prosperity. Why do many children of God do not have money and enough and to spare? The answer is God withholds financial prosperity from some of his children. Yes, God is kind and loving and is willing to give his children riches. But for very good reasons, which are all in the Holy Scriptures, for our guidance and admonition, he withholds for two main reasons, namely, Okay, ito na. Ang two major reasons. And in every reason, mayroon siyang na lista sa baba. God withholds financial prosperity from His children who cannot be trusted with His money. At ito ay na-mention, four cases. May dinagdag tayo na isa dyan. Okay. God withholds uh, because we cannot be trusted. Basta hindi tayo mapagkatiwalaan, ay eh hindi talaga tayo papamalain. Hmm. Okay, first, God's children, and this is us, Baptist and membro ng First Baptist, sa inyong mga simbahan, who as soon as they prosper or are financially able, they forget the Lord, their God. Ha? Huh? Makalimutan nila. Hmm. Makalimutan. Ang una pa makalimutan, pag naka-asenso na, ay yung pang nagbigay niyan, yung una nakalimutan. Deuteronomy 8.11, Beware that thou forget not the Lord thy God in not keeping His commandments and His judgments and His statutes which I command thee this day. Second, okay, believers who oh, when prosperous become proud. Blessed when you have eaten and are full and has built goodly houses, dwelt therein. Hmm? And when your herds, ito na, ang ating mga hanap buhay ay talagang lumalakas na. Aeroplano na, barko, lahat, nabibili na. Ay silver and gold, your bank account, Uh, has already swelled. And all that thou hast is multiplied. Material ito, ah, mga material na ito. Then thine heart be lifted up, thou forget the Lord thy God. Ang lifted up, ah, pinsan yan ng, ano, ang bride, ang pride ay pinsan yan ng forgetting God. Yan ang katangian ni lucifer which brought the fourth out of the land of egypt from the house of bondage so in all this god must be saying it is better that my children are just enough for their needs ah, ito. Okay, ito na. Ito na yung gindagdag ko rito. Okay. Number three. God's children who as soon as they prosper or are financially able, easily transfer their love from God to His money. E eh, pera ng Panginoon yung binigay sa iyo din eh. Anak niya kay. And for the love of money is the root of all evil. Nalipat. Pero mo, binigyan mo ng regalo, tapos ang, maha, ang pagmamahal niya, lipat sa regalo, wala na sa'yo. Okay. Ito, we probably will just go through this. Pagitin na lang natin. Eh. Nalaman naman natin yung istorya nito eh. Ha, ah, nalipat yung kanyang pagmamahal sa pera na binigay sa kanya, yung minana niya. And I think we will end there muna. Parang uh, ah, we will sing our, uh, our song and then uh, we will watch this itong ang apat na rason kung bakit ang Panginoon ay akin lang basahin to God children who ask money for God from God so they can have something to spend for evil things selfish and other sensual pleasure we will begin with that sa ating mid morning worship service at 10 o'clock okay waitin natin yung uh, Holy Bible book divine please close us in prayer? Salamat, Dakin ng Diyos, sa mga katotohanan namin na pag Tunay, ang salita niyo ay napaka puro at nagtuturo ng tamang direksyon. Tulungan niyo po maging tapat kaming katiwala sa lahat po ng aming tinatanggap. Maging sa mga spiritual knowledge, binibigay nyo, siyang gift na indo mo sa amin, isang mga material blessing na aming inahawakan tulungan niyo pong matuto kong yung git, ang pagmamahal namin sa inyo at ang aming pagbigay kapuriyan sa iyo lamang, O Diyos. Sa pangalan ni Kristo, sa pangyari ng banal na Espiritu, sa aming Amen. And okay, see you at 10 o'clock sa ating mid-morning. God bless.